welcome our first comedian from La Union. Bunch! Alright, mga kapuso, palakpakan naman dyan. Ang papalakpak, yayaman. Ayan. Okay. I am so privileged and honored, like an honor student, to be part of this commencement exercises. Wow. Intro lang yun. Okay. Alam natin mga kaibigan, dito sa Manila, nakakaproblema po tayo sa unang-unang, necessity po, ang tubig. Naranasan na po siguro natin ang maligo, tapos biglang nawawala ang tubig, di ba? So ano sinasabi natin? Tubig! Di ba? So I want you audience to react. Sige, sabihin natin yung tubig na napakalakas. 1, 2, 3! Tubig! Andyan na po. Alam niyo mga kaibigan, nag-internet ako kanina lang. Natuklasan ko, ang Pilipinas pala ang isa sa bansang may pinakamaraming babae. Pumalakpak ang lahat ng mga babae dito. Kaso nga na nagkaroon ako ng konting click doon. Napansin ko, sa bawat 10 Pilipina, 9 sa kanila Pilipino. Ang sabihin yan, retokada, di ba? Kaya meron tayong tinatawag na half-half. So meron tayong half American, half bulldog. Half Italian, half spaghetti. Half French, half fries. Half Chinese, half restaurant. Half Japanese, half chopstick. At half Brazilian, half Hayanas. Napakarami po ng mga nag-audition po sa La Union po mga kaibigan. At ako po ay isa sa mga napili dito. Nung ako po yung bumiyahe mula La Union, 6 na oras po yan, may mga napansin ako mga karatula. Keep off the grass if you're not a horse. Ipitin lang ninyo ng todo nang tayo'y mautot. Mga ganun na karatula, di ba? Okay. Alam niyo mga kaibigan, napakahirap po ng maging isang stand-up comedian. Totoo po yan. At ito po'y pinag-aaralan. Kaya, ang akin lang po masasabi mga kaibigan, lahat po ng mga kalalakihan pumalakpak. Yan. Di ba alam ang pagpapalakpak mga kaibigan, nakakaroon ng ligaya sa ating lahat, di ba? Ito po ay kumbaga, exercise po yan bago po tayo pumunta sa isang journey, mga kaibigan. Alright. So, nais kong i-share sa inyo, sa Norte po, lahat po ng mga kababaihan sa Norte, lahat po sila ay nakakaroon ng asawa at anak. Unahin natin dun sa Candon, Ilocos Sur. Bakit kanyo lahat ng mga kababaihan doon nakakaroon ng asawa at anak? Kasi malalagkit ang kanilang mga kalamay. Pumunta tayo dun sa Dagupan. Bakit lahat ng mga kababaihan sa Dagupan, mga kaibigan, ay nagkakaroon ng asawa at napakaraming anak? Ang rason dyan, madali lang. Kasi malulusog ang kanilang mga bangus. Sa Baguio, bakit ang dami? Sa isang pamilya siguro 10 ang anak. Bakit ang daming anak ng isang Pilipinang galing sa Baguio? Because their peanut is brittle. Alright mga kaibigan, ako po si Bunch, the face that launched 1,000 ships and a body that sunk them all. Thank you. Ladies and gentlemen, ang the living dinosaur, the only living dinosaur, Kim Idol. Good evening, everybody. Good evening, everybody! Good evening! Good evening! Magandang gabi po sa inyo lahat. And before I start, I would like to acknowledge the presence of my sister, the one wearing orange. Ayan, si ate. Hi! Lumuwas ka pa na ng Maynila, hindi ka nagsabi. Ano ba yan? Mga kaibigan, tulad ng ate ko, ako po ay laking probinsya. At kaya po ako na luwas lang dito sa Maynila upang mapalayo dahil mahirap pong tumira sa bahay namin. Lahat po kasi kami magkakahawig, kaya minsan inaakbayan ako ng tatay ko, kala ako yung nanay ko, kaya iniiwasan ko na lang po na magalit po siya sa akin at mag-away sila ng tuluyan. Kaya ginawa ko po, lumuwas.
Napakahirap po ng pinagdaanan ko sa buhay, mga kaibigan. Bata pa lang po ako, naging dahilan na po ako ng pagiging malungkutin ng nanay ko dahil ako, nung ako po ay pinanganak, paglabas ng ulo ko sa kanyang sinapupunan, nung nakita ng nanay ko ang mukha ko, sabi ng nanay ko, "Siyam na buwan, ito lang." Mga kaibigan, habang tumatagal, lalo ko pong nare-realize na iba po talaga ang itsura ko sa pangkaraniwang tao. Dahil nung ako po ay bata, madalas pong nilalaro ako ng nanay ko. Tinatakpan po niya yung mukha ko. Tapos didiinan niya. Pag gumagalaw na yung kamay ko, tapos nagiging violet, bulaga. At hindi na yan, mga kaibigan. Nung ako ay nakakagamay at nakakalakad, nung una po akong lumabas sa bahay namin, pagsilip ko sa gate, nakita ko yung ibang bata, sabay-sabay tumingin sa akin, tapos sumigaw, "Pangit!" Nasaktan po ako, bumalik po ako sa bahay, sabi ko sa nanay ko, "Nay, pangit ba ako?" Sabi ng nanay ko, "Anak, huwag kang maniniwala. Tandaan mo, ang kagandahan ay nasa loob. Kaya huwag kang lalabas." Kaya simula noon, pinakamalayo ko na po yung gate. At hindi lang yan, mga kaibigan. Ang pinaka naging problema ko, okay lang naman natawanan po ako ng tao, yan ang gusto niya. Pero yung pati hayop nakikisali na sa panlalait sa akin, hindi ko na po mapapalagpas yun. May alaga pong Mayna, yung kapitbahay namin. Mayna, yung nagsasalitang ibon, itim, merong orange sa tuka. Kapag nakikita ako noon, walang tigil. Angit, angit. Pinanig ko yung Mayna, nabwisit ako, sinakal ko yung ibon. Sabi ko doon sa ibon, "Isa pang pangit mo, may gagawin akong masama sa'yo." Kinabukasan, nakita ko nung Mayna, sabi ng Mayna, "Psst, psst." Sabi ko, "Ano?" Sabi ng Mayna, "Alam mo na yun." Mga kaibigan, mahaba pa po ang kwento ko, pero hindi ko ikukwento lahat para pabalikin pa po nila ako dito. Maraming salamat! Thank you! Iba ka? Thank you! Good evening, everybody! Hindi na tatapos. Oy, Kim! May isa lang silang ka-request-requestan dito kasi napanood na nila sa Tutulong several times pero yung never nila nakita ng live. Yung, Dinosaur! ay mga kaibigan ako, ito na po yun. Marami kasi akong ginagayang hayop. Oo. Pusa. Paano pusa? Paano po ba? Aba, ikaw, paano bang pusa? Meow. Ganon. Ayan. Sira Tapos, ulo. manok. Manok! Manok! Ganon, di ba? Baboy. Baboy. Kinakatay. Humingi ng tulong sa nanay. Inay! Tulungan niyo! And ladies and gentlemen, the only living dinosaur. Welcome to Comedy Bar. And welcome to Jurassic Park. Dinosaur. Alam niyo ba na even in the dinosaur kingdom, may mga bating? Ano ba? Watch this. Ladies and gentlemen, welcome to Jurassic Park. Gay version. Ayan. Yes. Ay, okay na. Ayan. Grabe yung support. Meron pa! Meron pa! Alam niyo po ba na bago nagkaroon ng dinosaur si Steven Spielberg, mas nauna tayo mga Pilipino? Tama. No, eto. Tama. Ladies and gentlemen, welcome to Jurassic Park. Filipino version. Universal Studio lang. Ako ay Pilipino, ang dugo. Thank you! Thank you po! Iba talaga ba bang kiniman ni Lin at Milot, no?
Ay nako, ayan, hi doon sa mga manilins. Hi. Ladies and gentlemen, we're so happy to have him here tonight. Kim, Thank you very much. Please welcome on this stage, Dax Martin. Dax from Madagascar. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it, move it. We like to... Thank you. Good evening to everybody. I'd just like to say hello to all of you. You're taking pictures at the moment. How do I look? Is it pleasing? Lady, talk to me. Parang niloloko mo ko. I've noticed that there's someone new from the... Oh yes, you, sir. What is your name? Would you like to come to me? Oh. You keep on staring at me, staring and staring and staring. Would you like to know me better? Ask me a question and I'll answer it for you. Then, who knows, I might sing you our theme song. I'm so excited. Come on. Puti na, tanga-tanga pa. Ask a question, Charles. Like, how young were you when you were young? Okay. Do you like to sing a song for us? Do you? Not me, you. I can do. Sure, so do it. What song do you like? My gosh, you're just wasting my time, but would you like to be mine? What if I say you are mine? Well, ladies and gentlemen, we're going to do this privately and we'll see you later. Thank you very much. Come on, let's go. We have a place to go. Yeah, over there. Come on, walk me over there. And let's sing a song. You're wasting time. Come on, it's expensive. What song do you want? What song do you prefer to sing just for Funky us? music. Do you know that one? Funky Yeah! music. Music. Come on. Go! Come on.